1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo o dasayang kabwasan. Makterion Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Mojares. Kaiba mo si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes, petsa 26 sa bulan na Enero 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. May lulumbad bisikleta, inatoy at aksidente. Balitad kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Pinaalit iya kampanya kontra delegal
Yadruga, Alternative Learning Student Inaristo, Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Microbike Abangga, biktima inatay at patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Marikit Nalner at swimming pool, Jad Urdanita, dead on arrival at hospital. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Laki na pataan na sanga na malunggay, inatay. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Unda pagtayo da Saraya ulo na balita da nasyonal. Presidente Marcos ang gapukuno sa manaalaga kanyan mansasakit palapag ng Senador Amy Marcos. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Pangitagay na sweldo, top concern na Sara Pinoy, unong at survey. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Sedisyon tan rebellion laban at Kinan Barsaga, resolbaan na DOJ. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Kumadwan impeachment laban at Kinan Presidente Marcos, isaklang lamot at asayan agaw. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. DOH na PhilHealth benefits at middle class na pag-yaaruman palapag ng rikto. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras din alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyara detalye at balita da lokal. Inatoy sa 60 anyo si elektrician na kasumpalan niya apata na sangan na malunggay yada San Carlos City. Agawa so insidente pasado alas 9 na kabuwasan yada barangay Inirangan at dabilan na lugar. Unong investigasyon aka motorsiklo sumuta biktima tan umbabate kid karukuyan na karsada na aksidente to na o aksidente na pata na nabalag yasanga na malunggay ya puputura na usar so electric chainsaw. Ato bakyar sa biktima tan si katoy akagamor na sugat niya da ulo. Tampol yung batik niya da patambalan sa biktima bang balot hindi klaran di doon na rival. Inawit mo dyan police station so laki naman puputar na sanga na malunggay tapyanuntahan at putan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 30 anyo siya marikit inatoy kaya rin nalnar at resort dyan syudad na Urdanita. Agawa so insidente alas 6 ng aram dyan ginawa investigasyon na Urdanita City Police sa may biktima kay bato niya so kakaaro to so 5 dabitlan na resort piyan man amos tan na maninuman na pasado alas 6 na napansin na lifeguard na abitlan resort yan nalnar so biktima dyan sa may adult swimming pool yawala karalimto na animirang pulgada tampol ya inyagwata sa biktima tan si katoy batik dyan patambalan bang balata si katoy indiklaran dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Managlako na ice cream inatoy at aksidente iagawa pasado alas 8 na labi jada bali na Bayambang Pangasinan. Jada investigasyon na pulis akalugan at microbike sa biktima tanong babatik jad karukayan na karsada jad barangay Bari at Bilang Baloy na biglan na binangga na sa kayaluluganan. Nibatik sa biktima tan na si katoy akagamor sugat yad nandoran parte na laman tan si katoy nawit yung patambalang bangbalat si katoy indiklaran na dead on arrival. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan.
Bicyclist sinatoy ed aksidente agawad oras na alas 7 na kabusan jada bali ng Mangaldan, Pangasinan sa may biktima suwalad susturidad taga at barangay Usyo madabit ang balay jad ginawa ng investigasyon na pulis sa Mangaldan manmamaniho na ambalangan Honda Click yawalay plakaton 516 AZA Yamamarap jad north direction paunlad town proper na Mangaldan na nakasabila din kagawan na aksidente sigatoy bangga na motorsiklo sigigan na sa may impakatubakyardaran niya akagamor na sugat jad andurang parte na naman so duaran na biktima ya si Karem batik jad Region 1 Medical Center Annex sa Bunuan Bindok at Siyudad Dugupan bangbalot na siya na bilay dapat tambalan so abitlan bicyclist biktima. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Balulaki asa kuote na taklay nuloy at ginawan illegal drug bypass operation yang kasad oras na alas 5 na hanggang alas 7 na Kabuasan jada barangay Concordia Balay na Burgos, Pangasinan sa may suspect sumantaon na 23 alternative learning student residente na barangay Puguruak kada Bilambaloy sa tanya antay illegal bypass operation so gangan ang PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio ada sare kabiyangan na Burgos Police yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 ang kumpiskad 5 na suspect sa 1.99 gramo na Cebu ya kakarga duwaran head shield transparent plastic kasi ya walay balor to na 13,532 piso. Ang kumpiskamot iraya unggandan sa kaya perason genuine 500 piso bill yan usar bilang bypass sa money sa kaya unit ya gray Honda Click ya walay plaka to na 225 IIU sa kaya lighter color yellow dan sa kaya patsa color green sa may inventory so ginawa dabit na lugar yan ay matunan na saray witnesses sa tana jadarapan na sabi suspect kaso nin sunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o comprehensive dangerous drug act of 2002 so insigap at korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan ray katibukulan niya balita da lokal antis tayo ng dabag da saray balitad nasyonal. Wadya ni Repigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurrado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Oras alas 6:18 na kabuwasan. Hunda pagtayo natin at Saray Balitad Nasyonal. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Hangga po kuno so manasikaso tan na tuwan na manangaro ya walad kalibar-libar ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kanyang sikato sa mansasakit. Sikatuya so palapag na at sito si Senador Amy Marcos. Ingkwana na Senador Amy Marcos hangga po manaalaga at sikato ya walad Malacanang jada karakaldaran niya. Tanangga po labat sa manangaro adabit lang presidente. Impasilong ada medical observation na sanan na Miyerkules so presidente kasumpalan niya akalik na sakit at laman lapod grabe ni stress sa tanjada edad to niya. Impurpuro ka na presidente ya si katoso walad maunglan na kipapasan tan si katulas Mawel at Malacanang. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Timawag imano si Executive Secretary Ralph Recto jada Department of Health tana jada Philippine Health Insurance Corporation na Opel Health ya palak na ba ni Ray benepisyo tan packages ng kalautlada sa raya individual ya walada middle class. Impalapag to niya at impipaknan to da kinan na DO Secretary Chodoro Herbosa tan PhilHealth President na CEO Edwina Mercado. Impaliwawan ng Recto ya sa raya walada middle class so patuloy mambabayar na sa raya buwis tan kontribusyon kanyan dapat makaawat na makanipugan iya benepisyo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa tay pangitagay na sweldo na saray obrero so sang kaunaan niya pinaka-urgent ya national concern na saray Pilipino jada kumapat ya igpang na 2025 ya sikatuya so sang kabaligan at pangitagay manlapula da sa Marso 2024 base ada sang kaunuran niya masa survey na Okta Research sa tanya bitla na ginawan survey sa nan Desyembre 13 hanggang 11 2025 umpapawa ya wala da 45% ya respondensya so magabay aksyonan niya tampol na Presidente Marcos Jr. Jada Luzon Tambisaya sa walaan na 47% ya respondents so wala daw na unaan niya magabay tan na pag-ietda na imano na abit lang presidente. Ontumbok so Mindanao 42% tan National Capital Region o NCR 41%. Likod at pangitagay na sweldo na pag i-prioridad mat so pankontrol na saray sa saliwan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Resolbahan na panel jada prosecutors na Department of Justice DOJ so sedition tan rebellion na complaints ya insaklang na Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group laban at kinan Cavite 4th District Francisco Kiko Barsaga sa Huwebes, Enero 23 ang isaklang na counter affidavits si Barsaga ni Pakar at inciting to sedition o insunggay na Article 142 tan inciting to rebellion na insurrection o insunggay na Article 138 na revise sa Penal Code ya inamindaan na Section 6 na Republic Act 102-175 o Cybercrime Prevention Act of 2002. Ingkwanan DOJ spokesperson Polo Martinez ya unarap at reklamo si Barsaga ni Pakar Facebook post to niya
sa 9 Oktubre 2025 ya mangipapaningneng ada suporta ada panawagan ya ibiig sa Mindanao tan kilos protesta jada Forbes Park jada Makati City. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Naringalan are katibukulan ya balita da nasyonal. Antes tayo, ya undapag dasaray isyo. Yasing baten na dasayang kabuwasan, wadyan ni Repigaran Paimano. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na. Dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmale. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Diyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:27 nakabuwasan. May patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Saraya nakalupyo da sa yung programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion lingkor at magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control na nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, petsa 26 sa buwan ng Enero 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung meron kayong mga gustong katanungan, mga reaction, suggestion, opinion, at maging ang mga hinaing, mga reklamo,
tumawag lamang kayo o mag-text sa ating numero 0939-100-9931 o kaya 0927-9742784. Pwede rin kayo magpadala sa Facebook page ng inyong mga greetings. I-search nyo lamang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Uy, bago sa mga issue natin i-congratulate muna natin yung ating kababayan na siklista. Sa Quezon Salito. Ay, okay. Kaba mo man. Oo, kakilala ko na yun. Ito namin nga to Jaman si Grigo. Grigo Bolinas. Nakita natin yan eh. Oo, lagi natin nakikita yan. Minsan nasusundan pa nga natin. Oo. Yung mga hindi ho nakakakilala sa kanya na mga nakasasakyan, video onda. Oo. Siyempre akin tamol mo lang ti, tapos sakin ni may salito. Oo. Inborn man, actually inborn. Ayan, Pero si Kato at siklista. Iko-congratulate tayo, si Kato at akala bronze medal. Uy. Dito Thailand. Okay. Dyan po sa may 13th Asian Para Games. Oo. Kaya kahit na may kapansanan, ay talagang... hindi hadlang yan. Hindi hadlang. Siya po ay nagdala ng karangalan sa ating bansa. Sa ating lalawigan at siyempre sa may Santa Barbara. Kasi kabalayanan kinta ng Pare Joel. Oo. Ayan. Kakaiba ton mambibisikleta actually. Lara magpapalanday. Lara Bagyo. Kayo nakakaulog ng Pare Joel Balolong. Sa kilas ng kanyang padyak, talagang mapapabilib. Sa pangalan mo lang kung tatan niya galaw at lumbani. Oo. Diba? May mga bisikleta kalabat ordinary agmula nanunutan niya paano mo makabalance sa sasakay. So, kaya na may biskig mo. Pero si Katoy, ang takilumba ni, dito na Thailand, may 2025 SEA Games at Sararamay. Hindi basta-basta yan, ha? Basta-basta yan. Thailand yan, Ibang bansa yan. Ayat, congratulations. Ayan. Congrats po. Ayan. Kay Grigo Bolinas. Grigo Bolinas. Pero yung mga Bolinas, nagadagupan Paano wala rin kakanayon to? Wala kakanayon to kasi wala yung datin na konsyal dyan dagupan. Bolinas mo Kaya napakaganda po ang dala po ng ating kababayan. Kahit na isa yung kanyang paa nakuha pa rin manalo sa ibang bansa. SEA Games yan SEA Games na mga ang tawag diyan para. Ayan, para. Ang tawag po diyan ay Para Games. Para Games. So, kung may magandang balita sa mga sports, may magandang balita rin sa bayan ng Mapandan na isa ito sa booming town sa lalawigan ng Pangasinan, Kapaborito Irol. Dahil marami ng business establishment tulad ng mga bangko, supermarket, food chain at iba pang mga establishment na ito yung mga nagpapaangat ng ekonomiya ng bayan. At nagbibigay ng trabaho sa mga taga-Mapandan, hindi lang sa pag-angat ng ekonomiya, may mga natutulungan din mga taga-Mapandan na magtrabaho sa mga business establishment na yan. Kaya ito ay dahil sa sipag at tiyaga ng local government unit sa pamumuno po ni Mayor Carl Christian Biga. At syempre sa pagdating naman sa usaping investor ay marami pong pupunta sa bayan. At nagpapatayo, yung iba nag-i-inquire, nakikipag-usap, nakikipag-transact. Tulad na lang ng ito yung magpapatayo ng negosyo, itong si Mr. Zhu Huiying na magpapatayo ng yung renewable energy o solar power plant na magbibigay ng malinis at sustainable na enerhiya sa komunidad. Alam natin ang buong alamin natin yung buong detalye kay Mayor mamaya.
makakapanayam natin. Subukan natin tawagin si Mayor Carl Christian Biga upang sa ganun malaman natin yan yung litrato nila ni Mr. Zhou Huiying, ano? Nung nagtungo doon sa bayan ng Mapandan. So nandiyan na sila sa may site, ano? Tinitignan yung lupa. Meron na ring lupa na kanilang na-inspect together with the team. Kasama nga rin din dyan sa litrato si Hepe. At ito po, tulad po ng inaasahan po natin, ay napakadali pong tawagan, kontakin si Mayor Carl Christian Vega. Hindi tayo napapahiya kung meron tayong mga kailangang itanong o clarify at may mga progresibong nangyayari sa bayan ay agad sumasagot si Mayor. Okay, good morning po Mayor Carl Christian Vega. Good morning Kuya Errol and Kuya Dennis. Kumusta po kayo? Ito, okay lang Mayor, at napakaganda nga yung balita dyan sa Mapandan dahil nga may mga investors na pupunta dyan tulad ni Mr. Zhou Huiying, na magpapatayo ng renewable sustainable energy dyan sa bayan ng Mapandan. Yes, ating mga kapatid at sila ay nag-ocular inspection at tinignan nila ang Mapandan para kung saan po yung mga areas na pwedeng potential na pwedeng paglagyan ng solar farm. So we are proposing it to them, mga areas, and then kinakausap na rin natin yung mga kababayan natin para makapagbigay ng mga yung way para sa ating solar farm project. So saang particular na barangay ipapatayo ito, Mayor? May mga areas po tayong tinignan na, pero for now hindi ko muna pwedeng i-disclose. Pero definitely in Mapandan we are identifying mga potential lots na pwedeng i-offer natin sa kanila para yung mas malawak po kasi at least on a minimum of 10 hectares yung hinahanap natin. And may mga lupa na po tayong mga na-identify for consolidation. Kumusta naman ang social acceptability ng mga residente dyan sa bayan ng Mapandan na Mayor? Actually, they're all very excited for this dahil isa na nga lang na malaking tulong ito sa ating environment. And we're hoping na makapag-identify pa tayo ng other solar farm areas para anyway, it is renewable energy. Kaya maganda po itong opportunity para sa ating bayan. So ano po ang malaking maibibigay nito sa komunidad, Mayor? Bukod sa yung mga lupa kasi na hindi na natataniman, hindi na nagagamit, and yung iba po is isang beses lang na natataniman sa isang taon instead of we are offering them an alternative livelihood which is ito, rerentahan na lang long-term lease ng ating mga investor para ito yung mga lupa ay magagamit. And definitely, hindi na po ito affected dahil pag tataniman mo ay yung risk na madadaanan ng bagyo and yung risk na okay ba yung yield ng production ng ating mga tinanim ay okay ba or hindi, ay matatanggal na po yun. At least, meron na po tayong concrete yearly na tinatanggap at hindi na po naman nahihirapan yung ating pag-invest ng effort. But rather, we're just having yung lease contract sa ating mga landowners para po ay may consistent and stable na income sa pamilya. Opo, actually Mayor, meron po kaming nakausap na farmer na taga po dyan. Hindi na po namin babanggitin kung anong barangay na parang masasakupan din po niyan. Napakalaking tulong po, totoo po yun na sinabi nyo sa kanilang pamilya dahil isang crop lang po sa isang taon siya nakakapagtanim. So pag ililis po yung lupa ay mas kikita po siya at masusustain daw yung pag-aaral ng kanyang mga anak, Mayor. Tama po. At we are proposing a longer period of contract para hindi na po tayo
baka mamaya yung mga iba is maikling panahon lang. Mhm. We are offering them much longer para sa pamilya na rin po ito. Apo, hanggat maaari, Mayor, kung ibebenta nila ay bibilin din po ng company, Mayor. Yes po, it will all depend on the yung mga landowners, pero majority naman is gusto lang po nilang long-term na lease. And that is very ideal para naman sa kanila pa rin ang lupa, and natulungan na ng ating mga investors, yung mga kababayan natin. So ito ay kwan po, and there's a room for expansion kasi initially we're looking for 10 hectares and then expandable po yan for another 10 kung kasi they have a market na kausap na pagbibigyan or pagbebentahan po nito. So maganda po, we are offering Mapandan nga dahil isa na nga yung mga hilly part na hindi nararating ng irigasyon. At hindi na sila mahihirapan. Another cost kasi yun pag nagtanim ka dun sa hilly part and magpapatubig ka, it is costly kasi mamparanom yung hindi nararating ng irrigation po natin ay talagang isang beses lang po sila or minsan hindi na nila tinataniman. Kaya yun yung mga target areas po natin para magamit po nila yung mga lupa na hindi na nila natataniman. At marami po actually na excited po. At usap-usapan po talaga yan sa bayan ng Mapandan dahil sa dami po ng mga nagpapatayo ng mga solar power plant, Mayor, ay wala pa naman po tayong negatibong naririnig dahil ito na po talaga yung pinakamakabagong paraan para sa mga sa kuryente, sir. Yes, opo. At napakaganda dahil wala po itong negative impact sa ating environment, which is yun yung pinaka-top priority natin, na hindi masasagasaan yung ating environment. At malaki pa in return, yung na-harvest natin is regalo po yan ng Panginoon sa atin. And we're just harvesting it and itinuturn natin into energy para may magamit yung mga kababayan po natin. Opo, thank you very much, Mayor, dahil kami po mismo ay nag-aabang po dyan sa programang yan. Napakagandang proyekto po na solar power plant. Mayor, sa ibang mga balita naman po tayo, sir. Ito na po at patuloy pa rin po na inaabangan at kinasasabikan ang Pandan Festival 2025. Sir, kumusta na po ang pagpaplano dito, Mayor? Salamat at ito po, araw-araw ang ating meetings, preparations dahil gaya ng sabi ko po last year, marami pong uuwing mga bisitang balikbayans and isa na yan na susunduin po namin sila one time. Nag-set po sila ng isang araw. Wow. Majority of them, opo, isang araw para susunduin natin sila sa airport. That is what we have promised para po i-welcome po natin sila. Actually, may unang batch na coming from Canada na nag-organize sila ng reunion who will be visiting our town this last week ng January. Sila po ay nakaplano na kasi years back and narinig nila about our Balikbayan tour. So, parang kuwan po ito, technical rehearsal. Sila po yung mauunang ibabalikbayan meet and greet namin sila and we will tour them around Mapandan, yung the usual, yung ARCO, yung mga developments na nangyayari sa ating bayan. Children's Park. So they're very excited. Children's Park, the roundabout, and then excited na rin po, ipapakita na rin po namin yung inumpisa nating air-conditioned public toilet. Wow. So yan din po ay magiging solar powered po. So hindi na rin siya kukonsulmo ng regular na kuryente, but instead nakakonect yan sa mga solar panels para yun ang pang-energize ng ating air-conditioned na toilet po. At sir, may mga days of calendar of activities na ba o pinaplansya pa po at pinipino pa, Mayor? Actually, meron na. It will all start on March 15 hanggang March 22. Although ang first and last canvassing ng ating Mrs. Mapandan International, which is a popularity contest,
ay magaganap po on March 14. So a day before, kasi itinutok na po natin para gusto na nilang nandito na sila and makapag-spend ng whole month na nandito sila sa ating bayan. Mayor, natatandaan ko, last year, yung pondo ng Mrs. Mapandan, fire truck po ang inyo pong na-purchase, sir. Opo, at pinagpili po natin, kaya nga po ilang beses po tayong bumisita sa ibang bansa para kumuha kung ano yung nilang gawin. And we proposed yung mga dapat natin gawin, and they have chosen na mas maganda na lang na popularity contest. At least meron tayong proceeds out from that, and magagamit na kaagad ng ating mga kababayan. And kaya nga po naging popularity contest ulit, although we have this Ginoong, the first ever, or I think noon po kasi is merong paligsahan, contest ng Mr. Pogi noon, which 20 years ago, and na-meet ko po yun sa ibang bansa. Kaya sabi niya, magpa-pageant naman kayo sa mga kalalakihan kasi puro na lang beauty contest. So sabi ko naman, napag-usapan, o sige, ibalik natin yung Ginoong Mapandan. So kaya po, along sa ating schedule ay may magaganap na Ginoong Mapandan. So saan po pupunta yung proceed ng naturang Ginoong Mapandan, Mayor? Yung Ginoong Mapandan is a beauty pageant. Beauty. Itong Mrs. Mapandan International, ang proceeds nito ay itatayo po natin na dialysis center sa ating bayan. Napakaganda po yan, Mayor, para sa ating mga kabayan sa Mapandan. Okay. Pupunta tayo sa ibang issue, Mayor. Itong kung kasi, susunod na linggo ay February na. So, yung inaabangan nila dyan, yung mass wedding, Mayor. Kailan po ito? Opo, magaganap po ang kasalan ng bayan on February 13. And nakakompleto na po tayo ng, I think we're almost 50 na couples. Kaya kung sabi ko, kung meron bang may gusto na humabol, ay pwede naman para malaking bagay po ito sa ating komunidad dahil yung mga matagal na nagsasama na hindi pa nagpapakasal. And we are offering this, regalo na rin natin ito sa bawat pamilya na panahon na ikakasal sila. And magiging okay yan kasi mga ninongs nila, mga malalaking tao. Tama. And na nandyan po parati. And may ang kailangan lang nilang gawin is to attend the seminar and then ipresenta ang kanilang sarili and mapapadaan na yung kasalan nila. Mayor, last year ilang couples ang nagpakasal? Na-reach po kami ng 50. 50. Last year. Last year. So, Pero sabi ko naman, kung mararating ngayon, this year na more than that, sige, tanggapin lang natin sila. Okay, napakaganda po yan, Mayor. So, lastly, Mayor, yung parting message ninyo na sa ating mga kabayan, Mayor. Yes, iniimbitahan po natin ang ating mga kababayan, yung mga hindi pa nagpapakasal, mangyayari po yan on February 13, kasalan ng bayan. And yung most awaited na festivities natin dito sa ating bayan, please come and join us for the Pandan Festival 2026 and help us watch and enjoy the festivities po. May mga 7 contingents from different provinces, from different municipalities na magjo-join po, pupunta po dito sa ating bayan para magko-compete ng street dancing competition. And of course, our main event din na isa na inaabangan ng ating mga kababayan ay yung Kalutan Festival or Kalutan sa Dalan. So, hintayin na lang po nila yung ating ipopost na calendar of activities and they are most welcome to visit our place in Aron Mapandan. Okay, thank you very much, Mayor. Okay, ayan po si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan na Pangasinan. Sabi ko sa inyo, hindi tayo mapapahiya. So, napakaganda. Matawagan kahit gaano kaaga. Yan. At yung
investor na pumunta diyan at gustong magpatayo ng yung sustainable energy, which is yung solar yan, ano? Isang friendly na friendly environment na project, at makikinabang ang buong Mapandan, hindi na sila magkakaroon ng brownout, at mababa ang kailang babayaran kung sakaling ito ay may patayo ang naturang sustainable energy power plant dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. At yung kasalan ng bayan ay gaganapin sa February 13. Kaya kayong mga gustong magpapa-schedule, punta na lang kayo dyan sa munisipyo at para sa ganun ay mailista kayo at makasali kayo sa kasalan ng bayan para legal na ang pagsasama ninyo. At yung Pandan Festival, ito yung talagang pinaka-aabangan dyan sa Mapandan, dahil tingnan mo nga naman, talagang masaya ang taga Mapandan kung selebrasyon ng Pandan Festival, kapaborito Errol. Ay, siyempre, naimato ng kutamala, kung saman lang. Saman latan. Talagang si Mayor Carla Manuulay ay mas pinaganda. Mas pinaganda, oo. Kaya yan po yung pinaka-aabangan dyan. Dahil yung mga balikbayan talagang magbabakasyon sila para sa ganun saksihan ang Pandan Festival. Okay, good morning kay Joby Riolalas ng Sangkintin. Morning, pa-shout out po, sabi niya. Gawin din kay Rinaldo Bungar. Habang babakasyon ka ba sa Dasol? Pista natin dyan sa Dasol. Good morning din kay Caramel. Kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Mabait at matulungin na tao ito. Actually, pamilya to na Caramel. So, yan. Tutulong man na po ng sama ni Hangad Nathan. Correct. In their private capacity. Capacity. At ganoon din ang kanyang pinakamamahal na asawa, si Madam Geraldine Muñoz de la Cruz. Si Ma'am Geraldine, good morning po. Si Madam Geraldine de la Cruz ay matagal din na empleyado sa City Hall, sa San Carlos City. Kaya kilalang-kilala sa lungsod ng San Carlos, kapaborito Errol. Kaya si Caramel de la Cruz ay kilalang-kilala rin dahil siya po ay naging empleyado during administrasyon ni dating late Mayor Julian Viresuelio. Kaya itong si Madam Geraldine de la Cruz ay inaanyaya sa mga barangays sa San Carlos, lalo na sa mga activities ng public school. Gustong-gusto nilang magiging guest of honor speaker itong si Madam Geraldine. May mga school kasi na lagi sila yung ini-invite. Oo. Kahit sa mga yung Brigada Eskwela, nandyan tumutulong si Madam Geraldine Muñoz de la Cruz, na asawa ni Caramel de la Cruz. Kaya yung mga guro, yung mga magulang, sabi nila, Madam, tumakbo kayong konsyahal ng lungsod ng San Carlos, sabi nila. Nagbibiro sa kanya. Pero ang sagot naman ni Madam Geraldine de la Cruz, tutulong na lang ako sa abot ng aking makakaya. Yan. Kaya't siya yung palaging inaanyaya sa mga barangays, especially sa mga public schools. Inaanyaya yan. Nandiyan palagi yung kanyang presensya sa tinatawag nating Brigada Eskwela. Tumutulong yan. At matagal na palang tumutulong ito, kapaborito Errol. Kung hindi ako nagkakamali, 4 o 3 taon nang tumutulong ito si yung mag-asawang si Caramel at Madam Geraldine de la Cruz.
Kaya pala lahat ng mga activities ng schools ay nandyan ang presence ni Madam Geraldine dahil kilalang kilala na matulungin silang tao. Matulungin silang tao, lahat ng mga activities talagang pinupuntahan ni Madam Geraldine. May agdante man pabaing. Low profile. So, walay man-invite, laon. Lalo lahat rarami closing exercise. Nasabi lamat. Rami graduation. Pas na samsaman dalamat si Madam Geraldine at saray manduruman iskilaan. Correct. Oo. Yung kuwan kasi si Caramel at si Madam Geraldine de la Cruz low profile. Kaya kuwan hindi mahirap kausapin. Madaling kausapin at madaling lapitan sina Caramel. Kung ikaw ay hihingi ng tulong, tutulong sila hanggat abot ng kailang makakaya. May kaunti silang negosyo, pero ibinabahagi rin yung kaunting kinikita sa mga kababayan nila. Yung mga lumalapit na humihingi ng tulong. Ayan, kaya keep up the good works, Caramel de la Cruz at Madam Geraldine Muñoz de la Cruz. Diyan sa San Carlos City. May panawagan dito. Kung sino ang may-ari ng cellphone na napulot ni Justin Manuel sa Libsong Airport, Lingayen, pakikuha na lang sa opisina ng Public Order and Safety Office ng Lingayen, Pangasinan. Napulot po yan ni paring Justin Manuel. Kilala mo ito si... Kaya yung lobat, pag lobat, paring Justin. I-charge mo na lang at sigurado naman iko-kontakin ka naman. I-turn over na daw sa puso. I-turn over na. Sa puso Lingayen. Ayon dito sa kanyang sinabi sa Messenger. Napulot niyan sa may Libsong Airport, Lingayen. Kaya pakikuha na lang doon sa Public Order and Safety Office dahil doon niya turn over. Yung naturang napulot na cellphone ni Justin Manuel. Si Justin Manuel taga Bimalay yan taga Bimalay. Kababayan ni Kanyan, ni Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Good morning sa iyo, Vice Mayor. Si Val Velasco, ayan, good morning, Kuya. Good morning sa inyo dyan. Kumusta na kayo? Si Maribek Rivera Balason ng Dasul, good morning po sa inyo. Si Alice Muñoz ng Madam Geraldine, Alice Muñoz ng San Carlos City. Kanayon damat. Mamaya talakayin natin yung electronic bike. E-bike. Try saka yung isa e-trike. Dahil nga maraming na-aksidente. Yung report ko kanina, may na-aksidente diyan sa Bayambang. Namatay. Aming tatalakayin yan makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Su #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan
yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa suking sari-sari store. Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi. garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Pumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:02 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning pa rin. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. At siyempre kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal.
Oy, good morning nga pala. Good morning po, sabi ni Myra Mereti Lapid. Ayan. Magandang umaga din sa inyo dyan sa bayan ng Dasol. Malapit na ang pista ninyo. Pista nyo? Ha? Pista mi, kamo. Dita. O dyan ka dagupal kanyan, pista ra. Pero, baka sakaling magawi ako dyan. Pista natin. Ayan. Baka sakali. Walang baka sakali. Tutuanin mo na. Ayan. So, advance happy pista sa inyong lahat dyan. Okay, ilan sa mga na-aksidente ka paborito, Errol, sa kalsada ay ang mga nagmamaneho ng electronic bike tulad ng nangyari dyan sa may bayan ng Bayambang, Pangasinan, isang ice cream vendor na nabangga ng isang sasakyan, tumilapon at nung isinugod sa pagamutan ay hindi na inabot sa pagamutan. Dumadami yung mga e-vehicles eh. Oo. Hindi, iba palang e-vehicles, mga ano yun, mga kotse yun. Hindi. Mga e-bike, e-trike. Oo. Nandyan sa mga pangunahing kalsada, pero mukhang may mga pasaway din eh. May pasaway. Hindi sinusunod ang kautosan ng Land Transportation Office at ang Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB na nagbabawal sa e-bikes at e-trikes sa pagdaan sa mga pangunahing kalsada. Magano, nasudalo na miyoy. Doon sa tanggap po yung alternate route tutan. Di man kami labaon dalan. Oo, kaya nga. Gumawa sila ng sariling. Hindi, dyan laba la gilig. Sa gilid. Gilig-gilig akla. Kaya... Kasi, okay, tumbukakad bawal. Nga po aramadalanta, may abong may tutok na karsada. Hindi, saan nga ibigin na sabihin sa National Highway? Nakatutok may abong mid-National Highway? Sa National Highway. Nasadalan ng koy. Tingtingan ko lang. Sakbat mo. Yun ang kwan dyan eh. Yun nga, sinasabi mo nga, dumadami, pero dumadami rin yung mga pasaway. Oo. Yung iba, nagdudulot ka ng traffic. Yung iba, panganib sa ibang mga kaparehas na motorista. May yung mga kanilang estilo sa pagmamaneho ng e-bike. Kaya nga, may mga kautusan ang LTO na mahigpit nilang pinagbabawal ang e-bikes o e-trikes sa mga pangunahing kalsada. Sila'y nag-umpisa na manghuli September December 1 yata 2025 nung hanggang umpisa lang yan. Hanggang umpisa lang yan. Yan yung yan yung Republic Act of 4136. At Joint Administrative Order na ayon sa LTO magpapatuloy ang kanilang kampanya. Laban sa nasabing sasakyan. Dahil ito ay panganib na dulot ng mga ito sa ibang mga motorista. Sinasabi ng LTO na bawal ang e-bikes at e-trikes sa mga pangunahing kalsada. Main thoroughfare. Pero pag inside naman, pwede. Mga interior, mga barangay, yan, useful kasi. Kasi ang sinasabi sa National Highway, yung pangunahing kalsada. So doon sa secondary na kalsada tulad ng provincial siguro, mga barangays, pwede. Pero yung sabi mo nga, paano kung nasa National Highway yung bahay mo? Paano yung paglabas ng e-trikes o e-bikes mo? Diba? Yun yung kwan dyan pinupuntuhan natin kadalasan kasi itong mga e-trikes, e-bikes, walang tunog Nga po. Walang tunog Walang tunog, hindi. Kasi automatic na Tsaka wala kasing, ang makina kasi niyan, hindi tulad ng mga nilalagyan ng gasoline. Pero may busina. Meron. Meron. Siya lang nakakarinig. Siya lang nakakarinig. Kaya yun ang problema natin. Yung mga
e-bike. Marami rin e-trike, namang mga Oo. mga law-abiding citizen. Oo. Pero may mga pasaway wala ba tay e-trike, wala may electronic apatiraso kinto. Oh, tama. Tapos kakarga si Katolay taloran division. Mm. Diba? Tapos wala rin banda pagloy. Naman May nabsorban akong ganyan dito sa may Pierce Boulevard noong Sabado. Yung mga ganyan po, hindi pa kayo entitled na pumagit na masyado na ayaw nyo magpa-overtake. Oo. Iyon po ang pinupuntuhan namin dito. Unang-una kasi, walang rehistro yung e-bike o kaya e-trike. Ni lisensya nga, Wala. pwede nga sila mag-drive kahit hindi nila bitbit Wala silang lisensya. Hindi pa nag-helmet. Tulad nitong dapat yung regulasyon nga dyan ng LTO, i-revise nila, no? Yung batas. Oo, doon dyan sa mga e-trike na yan, e-bike. Oo. Dapat i-revise nila yung batas na sana lahat ng mga e-bike, e-trikes magkaroon sila ng lisensya at may helmet. Para sa ganun mayroon silang proteksyon kung sila ay lalakbay. Pwedeng hindi kasi electronic yan. Bakit yung mga e-vehicles? Correct. Diba? Yung mga magagandang brand ng mga kotse na electronic. May mga lisensya yung mga yan. Correct. May mga papeles. Kung nag-drive ka, dapat meron kang lisensya. May pison. Ang gabay mo. Ha? Pison. Pison. Hindi, kailangan din yan. Oo. Kaya ito yung... Antakla. Forklift. Hindi, meron pa yung bisikleta. Bisikleta. Araramay untan iray kasi. Para safe iraratay kaya driver. Correct. Diba, hindi porkit e-bike, e-trike, okay lang kahit walang lisensya. Okay lang kahit hindi naka-helmet. Ganun ba yun? Hindi Yung bisikleta nga lang yung bisikleta, literal, na pumapadyak. Merong nag-helmet yung mga yan Yung pa kaya na mas mabilis yung or pwedeng pag ikaw ay natumba, ano bang unang babagsak sa'yo? Puwet ba? Ulo. Hindi, baka ang pagkakalam nila puwet. Fatal. Pag ulo ang naumpog. Ay, nako po. Ay, talagang 6 feet below the ground ang habok mo dyan. Pag na aksidente ka, fatal. Ulo. Kaya't ito ngayon yung pinupuntuhan natin. Na dapat na i-regulate ang mga yan. Meron silang sariling daanan. Sa sikip kasi ng kalsada na ngayon, sa dami ng mga sasakyan, hindi mo na alam kung saan yung yung dadaanan ng mga slow moving vehicle kaya yung naturang mga e-bike, e-trike dapat na bigyan sila ng karampatan din. May karapatan din silang magmaneho pero dapat na may lisensya at saka yung helmet. At dapat mayroon silang yung daanan na hindi sila sagabal sa daloy ng trapiko at para hindi sila madisgrasya. Yun yung mga pinupuntahan namin Ilan na yung na-report na ganyan na na-aksidente dahil sa e-trike, e-bike. Kaya ang sabi namin, sinasabi namin palagi, iisa ang buhay. Pag-ingatan natin. Hindi porke nakahawak ka ng monobila yung gawin mo ang dapat mong gawin. Walang disiplinado sa pagmamaniho. Yung nakita ko dyan sa Pierce Boulevard, nasa gitna ng kalsada halos mabangga na ng mga sasakyan. Hindi pa siya pupunta sa gilid. Ngayon, yung paghihigpit ng LTO na sinasabi, paano nila higpitan? Kakaunti yung mga tauhan ng LTO. Na nakadeploy sa iba't ibang mga lugar. Pag nakadeploy pa naman, masyado rin silang abala sa panghuhuli ng, kunyari, may mga truck.
may mga ibang sasakyan, tapos idadagdag pa yung e-trike, e-bike. Kung alam naman na may LTO, may LTO sa daan hihinto sila at gagawa sila ng paraan para sila makalusot. Diba? Yun yung mga dyan nangyayari dyan kaya't kaunting disiplina sa sarili. Kung may mga batas na pinapatupad, dapat na yan ay sundin natin. Huwag tayong lalabag sa batas. Good morning nga pala sa mga masugid nating taga-subaybay. May mga reaksyon dito. Sige, mula kay Miriam de Guzman, mga sir, sa abroad, maaliwalas ang kalsada. Wala ka makita na pulis kahit sa mga traffic intersection. Only in the Philippines. Nagkalat mga traffic enforcers, nagkakaway-kaway, tapos biglang ticket, sabi niya. Si Allen Santos, ang dapat nilang ipatupad, lagyan ng CCTV camera ang lahat ng langsangan. Kapag may lumabag, makikita sa CCTV para tuloy-tuloy ang takbo ng sasakyan. Si Leonard Reyes, sabi niya, mga idol, dapat siguraduhin nila na maayos at visible ang lahat ng traffic signs, traffic lights, road signs at road markings at make sure na maayos din ang mga kalsada at walang obstruction. Ito yung sinasabi namin kanina maraming obstruction. Kaya yung batas na manatili sa kanan, yung mga slow moving vehicles, nasa gitna sila ng kalsada. Bakit? Maraming mga obstruction. Nandyan yung mga nakaparadang mga sasakyan sa gilid ng kalsada. Nandyan yung mga nagtitinda sa gilid ng kalsada. Nandyan yung mga poste na hindi pa natanggal sa gilid ng kalsada. Nandyan yung mga puno sa gilid ng kalsada. Aba, paano ka naman pupunta sa bandang kanan? Kaya yung mga slow moving vehicles tulad ng mga tricycle, e-bikes, etc. Nasa gitna sila ng kalsada. Dahil wala silang madaanan sa gilid ng kalsada. Yan sana ang dapat natin ayusin. Para yung batas na yan ay maipapatupad ng tama. Tanggalin ang lahat ng mga obstruction sa gilid ng kalsada. Di ba noon nagkaroon ng road clearing? Pero tila yata wala na Hindi na ipinagpatuloy yung road clearing Kaya yung mga obstruction ay lalong dumami sa gilid ng kalsada. Along National Highway na sila yung nakaka-obstruct, nakakaabala sa daloy ng mga sasakyan. Kaya yan sana ang dapat nilang tanggalin. Ayusin mabuti. Pagmultahin yung mga lumalabag sa batas, yung mga nag-obstruct sa traffic. Jelmar de Guzman, idol, kung ang batas na lahat ng slow moving vehicle na manatili sa kanang bahagi hindi na ipapatupad. Ningas kugun, sabi niya. Kaya yan yung mga law enforcers natin, yung mga tagapagpatupad ng batas, ipatupad nila once in a lifetime. Minsan lang. Pagkatapos wala na. Wala yung
tuloy-tuloy na pagpapatupad ng batas. Kaya bumabalik yung mga pasaway. Kaya dapat sana yung batas na yan ay tuloy-tuloy para sa ganon ay ma-implement nating mabuti. Alas 7:18 ng umaga. Good morning kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao. Kay Juliet Agbayani, dyan sa may Island Barangay dito sa lungsod ng Dagupan. Magandang umaga. Kay Juby Riolalas ng San Quintin, magandang umaga. Ganon din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Calasiao, Pangasinan. At lahat ng barangay official dyan. Si Kagawad Pio Hilumen, magandang umaga. Si Kagawad Junjun Gabrielio, magandang umaga. Gaon din si Kagawad Dominador Episcopi, magandang umaga. Si Suntubi Kagawad Alvin De Vera de Guzman, magandang umaga. At magandang umaga din kay Jaime Binasa. Ayan, mga barangay tanods dyan sa may Barangay Makabito. At mga BHW, si Madam Anita Rolusta, magandang umaga. Good morning kay Sir Felix Domicilio ng Mapandan, kay Sir Jeffrey, kay Sir Darwin, magandang umaga. Madam Sheila Pinulyar, magandang umaga. At Councilor Freddy Pinulyar. At lahat ng sanggunian na bayan members dyan sa Mapandan, magandang umaga. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan at Councilor Chini Rosa Flores ng Mangaldan, magandang umaga. Si Jessica Bulataw, ganoon din kay sino to? Si Don Ramon Bautista, dating Vice Mayor, dating board member. Ganoon din si Region 1 Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia, magandang umaga. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Kay Merlita Abilia, kay Josie Kines, magandang umaga. Evangeline Alonso Agustin Ontalan ng Barangay Bunlag, magandang umaga. Maki Mapalakapak Soriano ng Mapandan. Paing Palos ng Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Si Alfred Banikad ng San Carlos, magandang umaga. Gawin din kay Amelita Resuello ng San Carlos, magandang umaga. Si De La Cruz Rop, RUP. Taga Mangaldan ito pero nasa USA. Magandang umaga sa inyo. Si Kapitan Abilino Islamic Navarro ng Barangay Isla, San Carlos City, magandang umaga. Pili pa tayo mag-exercise, engineer? Okay, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao, kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, si Councilor Nestor Gabrielio, Councilor Elias Villanueva,
si Councilor Josea Jopelo Risco, Councilor Mike Sison, si Liga President Jose Empares Jr., ganon din si former Councilor Gerald Apicial, si former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buod Kalasya, magandang umaga. Si long hair Joel Calbu, magandang umaga din kay Engineer Art Gaspar, si Madam Marmy at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves. 5, 4, 3, 2, 1, mag-exercise. Mayor Ming Rosario ng Manawag, magandang umaga. Tuwing umaga, mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Helen Ibasan Labarias ng Bimali, magandang umaga. Maribik Rivera Balaso ng Dasul, magandang umaga. Sa plaza magtambling tambling, ang liig mo iyo papaling-paling, ang baywang mo iyo pakinting-kinting, ang braso mo at kamay ay susuntok-suntok sa hangin. Ayan. Ay, good morning manayad kinan Sir Jonar. Dita nad barangay Anolid Maksil Soradyo dag ko nalararami nga randararami boys to eh. Dita nad alam tapyan na nabati ta jay. Tanan kinan apadala na diman. Sir, bati yo kami ang kita wala kinin kaabungan nyo ande. Atalante jud kaabungan mandedengal kami antes kami nula JML. May Jonar M Lapore Auto Care Center mat. Ayan, kayan GML manaya. GML. Jonar M Lapore. Oo. Dita barangay Anulid, Mangaldan, Pangasinan. Thank you very much sa inyong malakas na radyo. Ayan. Kasi siyempre unyaran oras sa kalukat natanira na ba malukas. Maya dumaringal tayo tanad Mangaldan. Dakal din. Dakal. Good morning Mot. Sara may amigo tayo watan da sa may sakay mulmot Arellano ara may masahista. Ay araramay kin araramay PWD. Tama. Tanan na lima dita na kin na nabubu si Santa kayo sir kunda. Wala kayo radyo awa kunda. Paano mo to si kayo may wala ad paborito. Alas 6 hanggang alas 7:30 kunda. Ito da. Thank you. Ame kay bayo si Errol Hurado kunda. Ito da. Wala kaba ko di man marunong yung manches. Asiren. Tana may ame sa kaya ame makapoy so pakanang nang to. Sa antayo makakapoy irarami aram ditan pero ararami araw walay pakaani di ba na kulanti man si cellphone ni wala rami pero amay cellphone nakatutok jud singred matada pero amay sa kibalat talagang na ken gamakaning nang siyempre ken tabinda so sa kwanto siyak ang gano ang mo ni babagay nga ramo ang takso nga ramo kwanto siyak busis mo la bala kwanto siyak thank you mandede nga manaya taga kabuwasan ni Aratan. Thank you. Si Abraham. Untantumot si Joey. Joey may masahistatan di man da sa may mulmot dito na Si Meow kanda. Meow. Untantumot si Barsaga. Ande, aliwa. Dumaman. Dumaman si Barsaga. Meow. Untan tumat si Ken tuwing araw sa sakay. Basta aramay watan. Good morning at si kayo. Good morning mo, tada saray amenya dumureng. Titad sampabyan si Madam Christy Liwanag Dismaya. Ayan, good morning po sa inyo. Dita na da bali na Santa Barbara.
Good morning. Tanamin dare dumarengal di tan balay na kalasyaw. Dakala dumarengal tayo tan. Nang kalotad sara may empleyado yung munisipyo. Ya masakbayaran na umbabangon ta masakbayaran na ulad opisina da. O si Councilor Elias ang kapoy absentutan ha. Flag ceremony tan jad sanggunian session. Talagan ken. Gano ara may committee hearing, kantura. Oo, impos-poso to so trabaho tan si Councilor Elias Villanueva. Tanong tumat sara may anak to si Jay tan si Billy. Billy. Masakbayaran ng baba ko ni aratan. Tan na ula da opisina da. Good morning ada si kayo. Hangga pala maladlaem, ya oras tayo da programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Kanyan si Kamet pansamantalan na mga pataner tanong poil na buwas. Sara ka antabay da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion lingkor, ati magti Pangasinan, Dennis Muhares. Kaya ba mo, tita na da technical control. Ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis. Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan sa tumbok yung programa nan kapaborito RJ Jimenez tan si kapaborito Joseph Kanilang Bakani at programang Digna ay Baloy dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon